Hello mga besh! Welcome back! So ngayon, magkaroon tayo ng mukbang challenge! At since pandemic times, na dapat healthy living, healthy eating tayo. So, kakaibang mukbang natin ngayon. Oh my God! Wow! Because it is fruit diet edition. Okay, let's start off. So, favorite ko talaga tong grapes ever since, no? Oh my God! Wow! Kaya na-enjoy ako sa mukbang na to. So, ito. Oh, full of health benefits po ito. Loaded with vitamins and minerals, antioxidants, and rich in resveratrol. So, very beneficial nga sa health natin ang pagkain ng grapes. Pero huwag niyo pong pasobrahan, ate. Nakakalising nga po daw ang grapes pag nasobrahan. Ganun ba? Ba't ganun? Ba't nakakalasing? Prutas naman to. Di ako naniniwala dyan sa mga sabi-sabi na yan. Ang sarap kaya ng grapes, no? Sige, tuloy pa natin. Mukbang challenge! Ate, Ano, bunganga ka dyan? huwag nga daw pasobrahan yung pagkain ng grapes. Kasi nga daw, nakakalasing pag nasobra sa grapes. Di ba nga daw po yun ang ginagawa ng wine? Hindi daw dapat na pasobra. Dapat tama lang pong pagkain. Ginagawa mo? Hindi talaga ako naniniwala dyan. Paano naman yan nakakalasing ang grapes? Prutas to, diba? Hindi talaga. Di totoo yan. Di totoo yung mga ganyan-ganyang sabi, no? Ba't ka galit? Prutas to Paano nakakalasing? Prutas nga, diba? So, fruit diet pa tayo, ha? Tuloy natin to. Hindi talaga ako naniwala sa mga ganun. Saan ba talaga nakuha yung mga ganung idea na nakakalasing ang grapes? Diba? Fruit ito, prutas. Paano nakakalasing? Bakit naman kasi ito si Nendy saway ng saway sa akin? Hindi nga nakakalasing ang grapes. Paano nakakalasing? Ito naman, Hindi naman ito beer. O kaya, ano ba? May alcohol content ba talaga to? Wala naman na. Prutas to prutas. Tsaka ako, kahit beer, hindi naman talaga ako nalalasing, no? Nalalasing lang ako kung kumakain ako ng dubok na tulingan. Yun lang.
Yun lang talaga nakakalasing sa akin. Pero yung mga ganun, hindi ako nalalasing. Lalo na to sa grapes, no? Paano nakakalasing? Ito naman si Nini. O, nagmumukbang ako. Talagang, lagi akong sinasaway. Okay, so, mga besh, ituloy lang natin ha. Mukbang challenge natin to. Okay, so tuloy pa rin natin to. Mukbang natin. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Huwag kayong magpapaniwala sa mga ganyan. Mga sabi-sabi na ganyan. Hindi naman totoo. What the fuck? Hindi totoo yan. Ate. Balak niyo tabalo kung ubusin yung grape. Magtira naman po ng konti, ate. Di pa kasi ako nakatikim ng grapes. Ha? Ganun ba, Nini? Ay, huwag na natin pasin. Yes, si Nini. Ay, mga sabi, hindi naman totoo yan. Hindi totoo nakakalasing ang grapes. Alam mo, gusto lang kasi niya kumain din ng grapes na kinain ko eh. Kaya, nagsabi din, sinabi lang niya nakakalasing. Dapat hindi naman totoo yun. Ano, nakakalasing yung grapes, di ba? Nakakatuwa naman. Hindi nakakalasing ang grapes. Gusto lang nila na kumain din ng grapes. Kaya sinabi nilang nakakalasing. Di totoo yung ganyan. Alam mo, wala talaga dyan na nakasulat sa anumang aklat do ng history. O biology. Ginagawa mo. Botany, ganun. Botany, yung sa mga halaman na nakakalasing ang grapes. Wala. Dito to. Gusto humingi na yung nene ng grapes eh. Yun talaga. Yun ang gusto niya, kaya sinabi na niya nakakalasing. I'm not drunkard. Nung kailangan kong gawin. I don't talk Tagalog. I can't understand Tagalog. Or Bisaya. I work here Qatar 3 years. 3 years. I took English. Took English only. My madam only taught me English 3 years. So now I don't understand Tagalog or Bisaya. No, Tagalog or Bisaya. When I worked 3 years in Qatar, when I go home, Yan yun na inaasal mo. Ano ba ang drama mo sa buhay? Philippines, I can't understand Tagalog. Ang Bisaya. And I don't talk Tagalog or Bisaya. And my husband left me because he don't understand me English talking. Because me
I only talk English. And 2,000 years later. I talk English, only speaking me English. But they left me. They don't understand. I talk English only speaking. Ginagawa mo?